aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Negro. Nangyari ito taong 1995 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Captain Kokak, at sa lahat ng katulad kong nakikinig sa inyo. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan sa lahat ng pagkakataon. Matagal na po akong nakikinig sa mga kwento nyo. Buhat nang iparinig sa akin ng aking anak yung mga kwento nyo sa Bicol tungkol kay Mamang at Tatay Kaloy. Kaya lahat ng kwento nyo ay pinakinggan ko na. Naisipan ko na ring ipasulat ang kwentong ito sa aking anak para maipadala sa'yo. At sana ay maikwento mo rin sa iyong mga tagapakinig. Ako po pala si Negro, at ang kwentong aking ibabahagi ay naganap noong taong 1995 dito po sa Bicol. Sa mga panahon pong yan ay nasa 18 anyos pa lamang po ako. Natapos ko na po ang pag-aaral ko sa sekundarya. Dito po kasi sa probinsya namin, sa mga panahong yan, basta nakapagtapos ka na ng high school at mayroon ka ng kahit anong trabaho, ay pwede ka nang mag-asawa. Mula po nang makatapos ako ng sekundarya, ay araw-araw na akong nakakasama sa tatay ko sa kanyang pangingisda. Sa mga panahon kasing yun, ay napakalaki ang kinikita namin sa pangingisda. Bukod kasi sa mga isda sa karagatan, ay nakahuhuli rin ng aming lambat ng iba't ibang klaseng lamang dagat, kagaya ng pusit, pugita, at paminsan-minsan ay mga naglalakihang alimasag na malalambot pa ang katawan. Masasabi ko na mas sigit pa ang aming kinikita kesa sa mga kababata kong lumuwas pa ng Maynila para maging security guard. Ang aming mga nahuhuli ay ipinagbibili namin sa mga dayong dumadayo sa lugar namin na nagmamay-ari ng mga kainan sa bayan. Sa mga panahon namang walang dayo ang bumibili, ay inilalako namin ang mga iyon sa mga karatig bayan namin na malayo na sa dagat. May mga lugar kasi sa Bicol ng mga panahong iyon na masusukal pa. Kapag dumadayo kami sa mga lugar na yon, ay hindi na namin pinapatungan ang presyo ng mga isda. Mas madalas pa nga na ipinagbibili namin yon sa mas mababang halaga. Tutal ay pare-pareho naman kaming mga Bicolano eh. Sa gawain naming yun ay nakilala ko si Mina. Isa siyang tipikal na probinsyana. Maganda, hindi kaputian, at napakatahimik. Ang ayaw ko lang sa kanya, noong una ko itong nakita, ay napakasama nitong makatingin. Magkahalong inis nga at paghanga ang naramdaman ko noong una ko siyang makita. Noon kasing may binibenta kaming isda sa mga namimili, ay nakita ko siyang nakatingin sa amin. Kitang-kita ko na nakatingin siya sa naglalakihang isda na binibenta namin. Nang mapansin niyang nakatingin ako sa kanya, ay inilipat na rin niya ang tingin niya sa akin. Sobrang sama talaga ng tingin niya. Bagamat nainis ako sa kanya, ay isang ideya na agad ang naglalaro sa isip ko ng mga oras na yon. Gusto ko siya. Siya ang gusto kong maging asawa. Alam kong walang mangyayari kapag hindi ako kumilos at gumawa ng paraan. Dali-dali kong dinampot ang isa sa may kalakihang isda at lumapit sa kanya.
Inabot ko sa kanya yung dala kong isda. Pero sabi niya ay hindi raw siya bibili. Kasi wala raw siyang pera. Kung gusto ko raw ay ipagpalit niya na lang yung suot niyang porselas na may mga perlas sa isdang hawak ko. Siyempre ay tinanggihan ko yon. Sa halip ay inabot ko ang bisig niya at sa palitang ibinigay yung dala kong isda. Sabi ko ay wag niya nang bayaran. Mula nga ng pangyayaring yun ay hindi na naalis sa isip ko si Mina. Sa tuwing nagtitinda kami ng isda sa bahaging iyon ng probinsya namin, ay madalas ko na siyang hinahanap-hanap. Nagpapalinga-linga ako sa paligid at nagbabaka sakali na makikita ko siyang muli. Isang beses ay hindi na ako nakapagpigil, kung kaya't nagtanong-tanong na ako sa mga taong naninirahan sa lugar na yun. Sinabi ko yung deskripsyon ng magandang babae at iisa lamang ang kasagutang natanggap ko mula sa mga taong napagtanungan ko. Ang hinahanap ko raw na babae ay nagngangalang Mina. Anak raw yun nila Mang Andres at Aling Mercedes at naninirahan sa bundok. Bihirang-bihira lamang daw na magpakita ang mga iyon sa tao. At ang pamilya raw na iyon ay pamilya ng aswang. Dahil naman sa mga narinig ko mula sa mga tao roon, ay labis talaga ang naging pagtawa ko. Paano ba naman kasi? Bagaman marami na akong naririnig na kwentong aswang sa lugar namin, ni isang beses ay hindi pa ako nakakakita ng kahit isa man lang. Nung araw ding yun, para mapatunayan ko sa aking sarili na hindi aswang ang pamilya ni Mina, ay binaybay ko ang direksyon ng lugar na itinuro ng ilan sa mga napagtanungan ko. Medyo malayo nga ang lugar ng pinagtitirikan ng kubo nila Mina. Katakataka rin na maliit yun at wala man lang bakod. Isa pa sa pinagtataka ko ay wala akong nakitang lutuan, kalan at mga panggatong. Iyon kasi ang kadalasang makikita mo sa labas ng mga kabahayan noong mga panahong yun. Pero may isa namang kulungan na naglalaman ng mga baboy. Sa pagkakatanda ko ay nasa 12 ang bilang noon. Lalapitan ko sana yung mga baboy para masipat ko. Pero hindi pa ako gaanong nakakalapit ay kitang-kita ko na yung isang baboy na naroon, yung isa sa kulay itim, ay kinakain yung nakabulagtang isang baboy. Labas na ang mga bituka noon at nagkalat din ang dugo sa lupa at mukha ng itim na baboy na kumakain roon. Ang ginawa ko ay dumampot ako ng bato at binato ko ng malakas yung kumakain na baboy sa kapwa nito baboy. Tinamaan iyon sa noo. Dahil doon ay napaigtad yung baboy. Laking pagtataka ko sa mga sumunod na nangyari. Lagpas tao kasi yung taas ng bakod ng kulungan. Pero napakadali lang iyon na tinalon ng baboy para makalabas. Habang nag-iingay ang mga hayop na yon, ay laking gulat ko dahil may humawak sa balikat ko. Nang lingunin ko ay si Mina pala yun. Ganoon pa rin, masama ang tingin niya sa akin. Sinabi niya na bakit daw ako naroroon. Umalis na raw ako at baka maabutan ako ng tatay niya. Itinanong pa nito sa akin kung nabalitaan ko raw ba ang tungkol sa kanila, kung ano raw ba sila. Hinila ako ni Mina sa kamay. Patakbo pa palayo sa kubo nila. Halos makaladkad ako sa mga oras na yon. Nakapagtataka na napakalakas ni Mina para sa isang babae. Hindi pa kami nakakalayo ay humarang sa amin ang 2 tao. Isang lalaki at babae na ang palagay ko ay nasa 40 hanggang 50 na ang edad. Parehong masama ang tingin ng mga ito sa akin. Bakas na bakas sa mukha ng mga ito ang matinding galit.
lalo na yung babae. May sugat iyon sa noo na parang pinukpok o tumama sa isang bagay. Ang bibig din nito ay namamantsahan ng dugo na labis ko namang ipinagtataka. Biglang nagsalita ang lalaki. "Mina, ilayo mo na yung lalaking yan dito. Baka hindi ako makapagpigil at malagay pa sa alanganin ang buhay niyan. Tignan mo ang ginawa niyan sa nanay mo." Hindi na nakapagsalita si Mina. Muli ay hinatak na naman ako nito sa kamay para tumakbo. Litong-lito ako sa mga narinig ko. Kasi bakit? Wala naman akong ginagawa sa nanay niya. Kung bakit galit na galit sa akin ang dalawang yun, ay hindi ko talaga alam. Nang marating na namin ni Mina ang pinanggalingan ko, ay sinabihan ako nito na hindi ko raw alam ang ginagawa ko. Inilalagay ko raw sa panganib ang sarili ko. Yun lamang ang sinabi niya. At naglakad na papalayo. Captain Kokak, matapos ang pangyayaring yun, ay muli ko pa ring pinuntahan ang kubo nila Mina. Pero wala na sila roon. Napabalita rin sa lugar namin na may pamilya raw ng aswang ang hinabol ng mga tao dahil naaktuhang kinakain ng hilaw ang isang buong kalabaw ng isa sa mga residente sa nasabing bayan. Kung yun ba ang pamilya ni Mina, hindi ko rin alam. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Captain Kokak. Nawa ay nagustuhan nyo. Aaminin ko, Captain Kokak, na bagamat hindi ko nakilala ng husto si Mina, pinangarap kong siya ang makatuluyan ko. Hinding-hindi ko malilimutan na sa unang pagkikita ay umibig ako sa isang magandang Bicolana.